Naging masaya at makulay ang bayan ng Santa Ana sa muling pag-indak sa dance floor ng mga makukulit, malalaki at masisiglang mechanical puppets para sa taunang Mahiganga Festival sa bayan. Doble ang saya dahil doble din ang crowd at mga partisipante na umabot sa 65 ang dami para sa selebrasyon ng festival na sinasabing nagsimula pa noong 1820s. Renevive ito para kilalanin ang galing ng mga batang gumagawa ng puppets sa bayan. Yes po, yung Mahiganga po, it is a adaptive culture and heritage folk po, especially galing po in Spain. And through our research and studies, we assume that dinala siya dito noong panahon ng Spanish era. It's probably meron isang cura or parish priest na na-assign dito sa Santa Ana at inintroduce yung idea or yung tradisyon at culture ng Mahiganga Festival or Mahiganga itself. Nasa 8 hanggang 10 talampakan ang laki ng bawat Mahiganga. 95% ng mga materyales na ginamit sa paggawa nito ay recycled materials tulad ng sako, kawayan, bote at iba pa. Kung titingnan, rugged ang itsura ng mga Mahiganga dahil mayahalin tulad ito sa santo na si St. John the Baptist. Halintulad po siya sa isang lalaki or man figure para po mas strong ang pag-absorb ng mga misfortune, sakit at bad energy. At kung saan ito ay kasama sa prosesyon, actually nauna sa prosesyon, gamit ang mga malalaking kamay nito, niwawasiwas niya or sinisway around para pag-prepare ng daan patungo sa simbahan or sa mga kalsada ng bayan-bayan or ng bawat baryo para sa prosesyon. Ang lahat ng mga winners sa 11th Mahiganga Festival ay nakatanggap ng cash prizes at mga trophies. Para sa Balita Pampanga, Luis Zarutao.